So, Math 8, Week 5, Learning Task 2, page 24. We continue Week 5. So, given any 2 points, so, pag binigyan daw tayo ng 2 point, for example, 5-0 and 0-1, hanapin daw natin ang slope of the line. So, una sa lahat, nasaan ba tong 5-0? So, x is 5. So, ito yung x-axis natin. 1, 2, 3, 4, 5, and y is 0. Nasaan ang 0 ng y? Nandito. So, yung ating point, nandito. Okay, nasaan naman ang 0 and 1? So, x is 0. So, itong x, nasaan ang 0 ng x? Ito, 0 ng x. And then, ang y natin is 1. Nasaan ang y ng 1? 0, 1. So, nandun yung point. Pag kinonekta natin itong dalawa, that is the graph. Ang equation na merong 5-0 and 0-1. So, pinapahanap sa atin slope. Find the slope. Hanapin daw natin ang slope. Find the slope. Okay? So, ano ba yung slope? Paano natin mahanap yun? So, the slope ang symbol na slope is M. Siguro for the mountain. Kasi mountain, ganyan, di ba? So, this is the slope. Mountain slope. So, may mountain na matarik ang slope. Meron mang mountain na baba lang, slope. Hindi masyadong matarik ang slope niya. No? So, that's the slope. So, the slope is computed as the rise over the run. So, ano ba yung rise? Yung rise is, meron tayong positive rise and negative rise. Negative rise. So, yung rise is the change in y. So, kung ilan ang inakyat niya or kung ilan yung binaba niya. And the run naman, ibig sabihin ng run is the change in x. Or in Tagalog, ano yung tinakbo ng x? Ano yung nag-iba sa x? Okay? So, meron tayong dalawang klaseng run. Meron tayong negative run and the positive run. So, kapag yung, for example, may point ka dito and tumakbo dito sa kaliwa, that is a negative run. Or yung point, for example, may point ka dito and then yung pangalawang point is nandito. So, simula sa point na to, papunta doon, tumakbo yung x pa ganon. That is a positive run.
Kung yung point mo naman nandito, kung meron kang point dito, and then, yung isang point ay nandito, so starting from this point, para anong change ng x simula dito sa first point papunta sa second point. So that is pumunta dito siya sa left side. Ibig sabihin, ang run niya is negative. And then umakyat siya pa ganun. Ibig sabihin, ang rise niya is positive. Dito naman tayo nagsimula, umakyat tayo, rise is positive, and then rise is positive, umakyat siya, and then tumigil siya dito, and then para makarating dito sa point na to, kailangan natin pumunta sa kaliwa. So since pumunta tayo sa kaliwa, that is a negative run. Okay? Ganun din kung magsisimula tayo dito. So umpisa natin sa Y, kasi nasa itaas yung Y, no? So umpisa tayo sa Y. So kailangan natin bumaba kasi nasa baba yung next point. So dahil bumaba tayo, that is a negative rise. And then para makarating dito sa second point, pumunta tayo sa right side, is a positive run. Okay? Kung dito naman tayo magsisimula, umakyat tayo, is a positive rise. And then kung papagpatuloy natin, pumunta dito para makarating dito sa next point, simula dito, pagpatuloy natin, so tumakbo siya ng kaliwa, so the left is a negative run. So, kung ganito naman ang formation ng 2 points natin, kung magsisimula tayo dito, para makapunta dito, so kailangan natin umakyat. Since umakyat tayo, yung rise natin is positive. And then, simula dito, para makarating sa second point, pumunta tayo sa right. So, dahil pumunta tayo sa right, yung run natin is positive. Okay? So, ganun din, kung magsisimula tayo sa point na to, kailangan natin bumaba. That is a negative rise. Kailangan natin bumaba para tumapat dito sa second point. And then, pagkababa natin, pumunta tayo sa left side. Pumunta tayo sa left side. So, dahil tumakbo tayo sa left, that is a negative run. Okay? So, again, the slope is the ratio of the rise over the run. So, ilan yung tinaas o binaba niya divided by kung ilan yung tinakbo niya sa kaliwa or kanan. Pwede rin nating isipin that the rise is the change in Y and the run is the change in X. And meron tayong formula dito, delta Y,
and delta over delta x. Anong ibig sabihin ng delta y? Delta y is yung y ng isa minus yung y ng second point minus yung y ng first point. And then yung isa, delta x or the change in x. The change in x is delta x. Ibig sabihin nun is yung x ng second point minus yung x ng first point. Okay, so balikan natin tong problem natin. Pinapakompute sa atin yung slope. Find the slope ng dalawang point na to. So this is the formula for the slope. Yung second y minus yung first y, and then yung second x minus yung first x. So dahil y tayo, yung iba nagkakamali, dito sila nag-uumpisa, no? X, this is not, hindi tayo dito magsisimula, that is x. X to. Dito muna tayo, y. Dito muna tayo, itong dalawang to, y. So ito yung first point, yung second point. So yung y ng second point is 1. Okay, so hindi na niya sinunod, no? So this is y minus y, so 0 minus 1. Okay, ulit mag-iingat. Yung iba kasi, ito ang kinukuha nila, no? Kasi ito yung unang makikita nila, 5. Ito yung unang ilalagay nila. So that's wrong. This is x. Yung mga x ay nasa ilalim. Ang mga sa itaas ay mga y. So dito tayo mag-umpisa. 0 minus 1. 0 minus 1. And then, sa baba naman is x minus x. So, 5 minus 0. Itong dalawa. Yung 5, itong 0. Yung dalawang x. Hindi pwedeng 0 minus 1. Tapos yung isa naman is 1 minus 5. Hindi pwede yon. Kailangan kung 0 minus 1, dapat 5 minus 0. 0 minus 1, 5 minus 0. So, hindi pwedeng 0 minus 1 and then 1 minus 5. Hindi pwede yun. Okay? Ulitin natin. Yung y is 0 minus 1. 0 minus 1. And then yung mga x naman is 5 minus 0. 5 minus 0. Okay? So, 0 minus 1, since ito is 0, yung negative 1, pag binawasan, dinagdagan mo ng 0 is negative 1. Divided by 5 minus 0, that's equal to 5. Okay? 5 minus 0, so yung 0, mawawala na yun. So, magkakaroon tayo ng 5. Positive yung 5. Yung 1, negative. Okay, negative. So, negative divided by positive is negative. 1 over 5. So, therefore, ito yung slope
Negative, negative 1 over 5. So, kung titignan natin, ito yung dalawang points, no? Ito yung, okay, so nasaan tong x is 5 and y is 0? Ito yon. Nasaan ang, so nasaan naman ang 0 and 1? Ito, x is 0, x is 0, and y is 1. Sabi sa slope is negative 1 over 5. So, pag sinabing negative, ibig sabihin, kaiba ang sign ng numerator at denominator. Okay? Balikan natin dito. Pag dinilit natin itong 0, ang may iwan is negative 1. Then, pag nawala itong 0 na to, may iwan dito is positive 5. So, ibig sabihin, ang rise natin is negative 1. So, paano ba tayo magbasa? Nagbabasa tayo simula sa left, papunta sa right. Titignan natin itong dalawang points na to. Sino yung nasa left? Ito. So, dito tayo magsisimula. So, negative 1, ibig sabihin, ito yung rise, yung nasa taas si rise. So, pag positive, maakyat. Pag negative, bumababa. So, since negative 1 to, bababa tayo ng isa. Stop tayo dun. Okay, stop tayo dun. Tayo dito, no? Again, so dito, ito yung dalawang point. Dito tayo mag-umpisa sa kaliwa kasi nagbabasa tayo from left papunta sa right. So, dito tayo mag-uumpisa. Ang rise natin is negative 1. So, ibig sabihin, bababa tayo ng 1 unit. So, tigil tayo dito. Point na to. And then, ang run natin is positive 5. So, yung run, kapag positive ang run, tumatakbo siya sa kanan. So, 5 units sa kanan. 1, 2, 3, 4, 5. So, that's why andun yung second point natin. No? Ibig sabihin, tama yung slope na na-compute natin. The next is pinapasulat sa atin, isulat daw natin, write the equation in slope intercept form. Ano nga ba ulit yung slope intercept form? Y is equal to mx plus b. Ang papalitan nyo lang dyan is m at saka itong b. Okay? So, yung m natin is the slope, negative 1 over 5. Kaya nagkaroon tayo ng negative 1 over 5 dito. And then yung b natin is the y-intercept. Or sa madaling salita, yun yung point,
Yun yung point na nasa y-axis. Kaya nga siya tinawag na y-intercept. Yung graph natin, at saka yung y-axis, nasaan daw ang intersection ng dalawa? Ito, itong point na to. And what is this point? That is point. Saan ba nakatapat to? Nakatapat to sa 0 ng x. So, ibig sabihin, ito to. 0, 1. And then, kukunin natin ang y-intercept. Ito yung y. Kukunin natin yung y. That's the y-intercept. That's why meron tayong positive 1 doon. Okay? So again, meron tayong diniscuss na before, yung x-intercept and y-intercept. Yung x-intercept, yung x niya ay variable, no? Pwedeng magbago yung values niya, x. And yung y niya is laging 0. Okay, yung x-intercept, yung y niya is laging 0. Kagaya nito, itong point na to. So, yung y niya is 0. Kasi lahat ng point na nasa linya ng x-axis, lahat ng point na nakapatong sa x-axis, ay nakatapat lahat sila sa 0 ng y. That's why 0 lagi ang y ng x-intercept. Okay, so mga x-intercept, ang y nila is laging 0. No, kasi x-intercept, sila yung mga line, sila yung mga nagko-cross sa x-axis. Yung y-intercept naman, okay, merong y dito, pwedeng positive, pwedeng negative. Ganun din yung x dito, pwedeng positive number, pwedeng negative number. At laging 0, ang x niya. Laging 0 ang x niya. Okay? So, meron tayong example dito. Pinapagraph sa atin, 2x plus y is equal to 4. So, kinopya ko lang dito yan, 2x plus y is equal to 4. I-graph daw natin. So, paano natin i-graph ang 2x plus y is equal to 4? No? 2x plus y is equal to 4. Paano natin i-graph? So, una, kailangan makuha natin ang x-intercept. Again, ang x-intercept, palaging 0 ang y. No? So, balikan natin tong equation ng line natin, no? Ito yung equation natin eh. So, since hinahanap natin ang x-intercept, gagawin nating 0 ang y. Kasi ang x-intercept, laging 0 ang y. So, kapag naging 0 ang y,
Kapag naging 0 ang y, ano ang magiging value ng x? So, yung value ng x ay ibibigay ng equation. Okay, so ang gagawin is kokopy lang natin to equation. 2x plus y is equal to 4. And then, itong y na to, papalitan natin ng 0. Okay? And then, since 0 to, wala na to. 0 lang kasi siya, no? So, 2x plus 0 is 2x. Parang sinabi mong 3 plus 0, that's also equal to 3. So, parang tinanggal mo lang yung 0. That's equal to 3. No? Para mabawasan yung mga nakasulat dyan. So, mayroon tayong 2x is equal to 4. So, ang hinahanap natin is x, but may coefficient siyang 2. So, kailangan i-divide natin to ng 2 at i-divide din na natin ng 2. I-divide natin both sides ng 2 para lang mawala tong 2 na to at hindi magbago ang equation, ang value ng equation. So, kung 2 ang divide dito, 2 din ang i-divide dito. Okay, so nag-divide tayo ng 2 dito, divide ng 2 dito. 2 divided by 2 is cancelled na yun. That's 1. 2 divided by 2 is 1. 1 times x is x. Equals 4 divided by 2 is 2. So, lumalabas, kapag ang y is 0, ang x natin is 2. So, kapag ang y is 0, yung x natin ay magiging equal to 2. That's why ang ating x-intercept is equals to x is 2, and y is 0. That's the x-intercept. So, para makadrawing tayo ng line, kailangan natin ng 2 points. No? Yung isa, so for example, 1 point. Kailangan natin ng 2 points. So, kailangan meron tayong isang point. And then, kailangan pa natin ng isang point ulit. Kailangan natin ng 2 point so that kukonekta natin yung dalawa. No? Pag kinonekta natin yung dalawa, kailangan mo ng 2 points para makapag-graph ng isang line. No? Kasi pag isa lang ang point, di natin alam kung yung line ba is pa ganito or pa ganun ba ang line or pa ganyan ba yung line, no? So, para malino, para maging clear, kailangan natin at least 2 points para ma-determine natin kung ano ba talaga ang graph ng line. Okay? So, yung 2 points na yun ang magsasabi kung paano ang graph ng line. So, balikan natin. Meron na tayong x-intercept. Ang hahanapin na lang natin is the y-intercept. Sa y-intercept, ang x naman ay palaging 0. Tatandaan lang natin, kapag ito y, dapat y din yun. And palaging 0 yung isa, yung x. Yung x-intercept naman, because x to, x din to. So, ang magiging 0 is y. Ang magiging 0 is y. Kasi x-intercept So, dapat x to. So, yung y-intercept naman
Since y-intercept to, so dapat yung y hindi 0 at ang magiging 0 is yung x. So, paano natin pang y-intercept? Again, copyain natin yung original equation. 2x plus y is equal to 4. X plus y is equal to 4. And then, yung x gagawin natin 0. Itong x na to, gagawin natin, lalagay tayo ng parenthesis. Kasi ang ibig sabihin ng 2x is 2 times x. 2 times x. Eh, since yung x ay papalitan natin ng 0, magkakaroon tayo ng 0 dito. So, ibig sabihin, 2 times 0. And then the rest, plus y is equal to 4, kukopyahin lang natin, plus y is equal to 4. So, 2 times 0 is 0, mawawala na to. Ang maiiwan lang is positive y is equal to 4. Positive y is equal to 4. Pwede na natin tanggalin yung positive. So, ang pinaka-final answer natin dito is y is equal to 4. So, ibig sabihin, kapag ang x is 0, yung y niya is equal to positive 4. Therefore, ang ating y-intercept, pag 0 ang x, ang y is equal to positive 4. And then, meron na tayong dalawang linya, x-intercept and y-intercept. Pwede na tayo mag-graph. So, x-intercept is x is 2, y is 0. So, x, dito muna tayo titingin. Dito muna tayo titingin, ano? X-axis. X-axis. So, nasaan ang bago natin pagpatuloy, again, may mga konting corrections lang. So, etong mga graph natin, kailangan to merong arrow. Yan, may arrow. At meron dapat nakalagay dyan na X. Para ibig sabihin yan, itong right side ay infinite yan, papunta sa kanan. At ganun din ang kaliwa. Walang katapos yan papunta sa left side. Ganun din ang y-axis, kailangan may y dito nakalagay at may arrow sa baba. May arrow din sa taas. So, yung y ay nagsasabi that this is the y-axis. And walang pababa siya, infinite. Hindi siya nagtatapos dito or bababa siya na walang katapusan. And ganun din sa taas, hindi siya nagtatapos dito but pwede siyang umakyat infinitely or walang katapusan. Since nakikita na natin tong y-intercept, unahin natin tong y-intercept. Ang x daw is 0. So, ito yung x-axis natin. Nasaan na 0? Ito. Okay? And then, ang y natin is 4. So, akit tayo ng 4. 1, 2, 3, 4. Ayun, ang x is 0, and y is 4. Nasaan naman ang x-intercept natin na 2, 0. So, x is 2. Ito yung x natin. So, positive 1, positive 2. Ito yung x na 2. And then y is 0. So, ito yung y natin. Nasaan ang 0 ng y? Ito. So, this is x is 2. X is 2 and y is 0. So, nakatapat siya sa 2 ng x. Ito yung 1 ng x. Ito yung 2 ng x. And then, nakatapat siya sa 0 ng y.
Ito yung zero ng y. So, ito yung 0.20. Okay? So, that's the graph. That's the graph for this example. And then letter C, slope and a point on the line. So, mayroon tayong example dito. Binigyan daw tayo ng slope, m is equal to 2. Kinopya ko lang dito, no? Sa page 25. Medyo inib ako, no? Kasi dito, positive yung slope. So, gusto ko kayong bigyan ng example kung saan ang slope is negative. So, itong example na to is similar to letter C, example ng nasa module. But instead of using positive slope, no? Ginawa ko dito is negative slope. Example na negative slope para medyo challenging ng konti. So, dito, binigyan tayo ng isang slope at isang point. I-drawing daw natin yung graph. I-discuss muna natin to. So, ang unang gagawin is hahanapin muna natin yung point. Nasaan ba yung point? Yung point is nasa x is negative 3. Hanapin muna natin yung x. X is negative 3. So, ito yung x natin, ano? Ito yung x natin. Nasa ng negative 3 ng x. So, ito yung 0, negative 1, negative 2, negative 3. Okay? So, ito yung negative 3 ng x. Yung negative 3 ng x. And y is negative 2. Y is negative 2. So, ito yung y natin. So, y is negative 2. Ito yung 0, negative 1, negative 2. So, yun yung negative 2. Okay, so negative 3 ng x, negative 3 ng x. Ayun. And then negative 2 ng y. Negative 2 ng y. So, dapat yung point is nakatapat sa negative 3 ng x and nakatapat sa negative 2 ng y. Okay? So, yun yung point. Or pwede rin, simula tayo sa negative 3. Nasaan ang negative 3 ng x? So, this is the x-axis. This is 0. This is 0. This is 0. And 0. Negative 1. Negative 2. Negative 3. So, dyan tayo tumigil, ano? And then, ang y natin is negative 2. So, since negative ang y, bababa tayo. Okay? So, negative 1. Ayan ang negative 1. Negative 2. Negative 2. So, therefore, ayun yung point. Okay? So, una, hindi pa natin nakikita to, no? So, paano tayo nakapunta dito sa second point na to? Susundin natin ang slope. Sabi ng given, ang slope is positive 2. So, dahil ang slope is rise over run,
kailangan maging fraction form. Kailangan isulat natin tong positive 2 into fraction form. So, nagkaroon ng 1 dito. So, nagkaroon lang ng 1 dito. Para lang itong 2 is pwede nating masulat in fraction form. Kasi, pag itong 2, dinivide natin ng 1 is parang walang nangyari. 2 pa din, no? Kahit anong number, any number, pag dinivide natin ng 1, is equal to the same number. For example, kapag meron tayong 9 or meron tayong 14, pag dinivide natin ng 1, that is equal to 14. Pareho lang, no? So, pwedeng, ibig sabihin, kahit anong number, pag dinivide natin ng 1, is yun pa rin yung number. Hindi siya nagpapalit. So, bakit lang natin dinivide ng 1 to? Para magkaroon tayo ng numerator at denominator para maging fraction form. So, ito yung magiging rise natin at ito yung magiging run natin. Okay, so ito yung magiging rise. Ano naman ang magiging run? Okay? So, rise natin is 2. Ito yung point natin, no? Wala pa to, no? Ito yung negative 3, negative 2. Negative 3, negative 2. Ito, no? X is negative 3 and Y is negative 2. Ayun yung point. Okay? Ito. So, ang rise natin is 2. Positive. So, ibig sabihin, aakyat tayo ng 2 places. 1, 2. Tigil tayo dyan. So, pagkatapos natin ng rise, tignan natin ang run. Ilan daw ang tinakbo niya? Positive 1. So, since this is positive, tatakbo siya papunta sa kanan, sa right side. So, dito tayo tumigil. Tatakbo tayo ng isa papunta sa right, 1. Andun ang second point. So, yung first point at yung second point, i-connecta natin. This is now the graph. Ito na ngayon ang graph ng slope is 2 and point is negative 3, negative 2. Okay? So, tignan naman natin dito yung example na isa pa. Ang slope naman dito is negative 3. And then yung point is negative 4 and positive 1. So, unang hanapin is hanapin muna natin nasaan tong negative 4 and positive 1. So, x is negative 4. Yung 0 ng x. Yung x yung ito, no? Yung naka-horizontal. Okay? Yung nakahiga. Horizontal. 0. Negative 4. Ang x natin is negative 4. Ito yung x. Ito yung y. So, yung x natin is negative 4. So, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Tigil tayo dyan sa negative 4. Then, tignan natin ang y. Y is positive 1. Y is positive 1. So, since positive ang 1, oops, may mali, negative 1. Okay, so may konting correction dito, no?
lang, may konting correction. May correction lang tayo. So, ito pala ay hindi positive 1, yan ay negative 1. Okay? Update ko lang saglit para hindi ko makalimutan. Saglit lang. Okay, so balikan natin to, no? So, x is negative 4. X is negative 4. So, ito yung x-axis natin, yung horizontal. In 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Pagkatapos natin ng negative 4, ang y naman natin is negative 1. So, negative 4, negative 1, ito yung y natin. So, bababa tayo ng isa para tumapat tayo dun sa negative 1. And then, that's our point. Negative 4, negative 1, ayun ang negative 4, negative 1. That's the point. Okay, so that's yung negative 4, negative 1. Draw the graph. So, ang pinapadraw sa atin ng graph, but ang binigay lang sa atin is the slope which is equal to negative 3. So, para maging rise over run to, kailangan i-convert natin to into fraction. Okay, para maging rise over run. So, yung m is equal to negative 3. Inopya ko lang to, itong slope dito. Is yung m is equal to negative 3 ay i-divide lang natin ng 1. Okay? Ayan ang slope natin. So, yung rise natin is negative 3. No? So, ginawa natin, dinivide lang natin ng 1. So, yung rise natin is negative 3. And then, yung run natin is 1. Okay? So, ibig sabihin, simula sa negative 4, negative 1, bababa tayo ng 3. So, ito yung point natin kanina. So, bababa tayo ng 3 units. 1, 2, 3. Stop tayo dun. Bakit tayo bumaba? Kasi negative yung 3. Okay? Okay, ginawa natin negative 3 over 1. Negative yung rise natin. So, yung negative rise, pababa. So, bumaba tayo ng 1, 2, 3. Bumaba tayo ng 3. Stop tayo doon. And then, yung run natin is positive 1. Positive 1. Kapag positive ang run, tumatakbo sa kanan, sa right. So, dito tayo tumigil. Tatakbo tayo ng isang unit sa kanan. There. So, that is our second point. Then, i-connecta mo lang yan.
Kokonekta mo lang yan. And that's the graph. So, mapapansin nyo, merong second point dito. Bakit may second point tayo dito? Kasi ang slope natin is equal to -3. Ginawa nating -3/1. Bumaba tayo ng 3, negative. Negative kasi, negative ang rise, kaya bumaba tayo ng 3. Positive ang run, kaya kumanan tayo ng isa. At ang -3 is also equal to +3 divided by -1. So, simula dito sa original point natin, since positive ang rise natin, aakyat tayo ng 3. 1, 2, 3. And then, since negative ang run natin, pumunta tayo sa kaliwa ng 1 unit 1. So, makikita nyo yung pangalawang point ay nasa linya din ng graph. Okay? So, ibig sabihin, tama yung slope natin. Okay, so ganun lang ang slope. Pag binigyan tayo ng whole number, i-divide lang natin sa 1. Then, ito yung rise natin. Ano naman yung run. Pag negative ang rise, bababa tayo. Kapag positive, aakyat tayo. Then, kapag ang run naman ay positive, pagpatuloy natin papunta sa kanan, or pag negative, papagpatuloy natin papunta sa kaliwa. No? So, kagaya nito, no? This is the original point, -3, negative, bumaba tayo, -1, -2, -3, and then positive ang run natin ng 1, pumunta tayo sa kanan ng isang unit. That's the second point. Okay, so now we're going to answer some problems sa learning task 2 on page 25. So letter A, pinapasulat sa atin yung linear equation na nasa formang ax plus by is equal to c. Convert daw natin to y is equals to mx plus b, or the slope intercept form. Slope intercept form. So, paano gagawin natin? First, copyahin natin yung given, 3x plus 4y is equal to 8. 3x plus 4y is equal to 8. And then, ang unang ginawa natin is nilagyan lang natin ng plus yung 8. Nilagyan natin muna ng plus kasi magkakaroon siya ng katabi. Okay? And then, kinopya natin itong positive 4y is equals to positive 8. Kinopya natin. Positive 4y is equals to positive 8. And then, tong positive 3x, nilipat natin sa kabila. Itong positive 3x, nilipat natin sa kabila. So, na yung positive, naging negative 3x. Okay? So, yung y is may coefficient na 4. Kailangan mawala yung 4. Gagawin natin is, di-divide natin to ng 4. Di-divide natin to ng 4. Di-divide natin to ng 4. So, 4 divided by 4 is y.
And then negative 3 over 4 x equals negative, okay, equals negative 3 over 4x plus equals negative 3 over 4x plus, and then itong 8 divided by 4 ay magiging 2. Okay? This is the linear equation in slope-intercept form. Final answer. So, ibigay na lang natin na slope. Ito ang slope. No? Sabi natin, yan ang slope, no? Itong slope is the y-intercept. So, the slope is negative 3 over 4. Yan ang slope natin. Negative 3 over 4. Yan ang slope. And then, itong positive 2. That is our y-intercept. Positive 2. Or y-intercept, x is 0. Palaging 0 ang x kapag sa y-intercept. And then, yung positive 2, doon lalagay ang positive 2. Okay? So, paano natin i-graph yan? First, hanapin natin tong point na to. No? Tong point na to. X is 0. Ang x daw ay 0. So, ito yung x natin. Nasaan ang 0? Ito. Ito yung 0. Then, ang y daw is positive 2. O, dahil positive, aakyat tayo ng 2 units. Positive 2. So, kung mapansin nyo yung graph natin na wala yung 1. So, pwede mangyari yun, no? As long as pantay-pantay ang distance ng mga squares natin. Kagaya nito, itong graph na to is by 2. Simula sa 0, plus 2 is 2, plus 2 is 4, plus 2 is 6, plus 2 is 8, plus 2 is 10. So, pwedeng isulat ang graph na kagaya nito. Ganun din sa y-axis, simula sa 0, plus 2 is 2, plus 2 is 4, plus 2 is 6, plus 2 is 8, plus 2 is 10. So, by 2. By 2 units yung mga square. So, pwede yun. No? So, nasaan ulit itong y-intercept natin? X is 0 and y is 2. So, x is 0. Tigil tayo sa 0. And then, y is 2. Akit tayo ng 2 units pataas. 2. Therefore, yun yung y-intercept natin. Okay? Sabihin, dito sa point na to, nagko-cross yung graph. Ito yung graph natin. Diyan nagko-cross yung graph at saka yung y-axis. Yung y-axis. Dito sila sa point na to nagko-cross. Of course, sa umpisa, wala pa to, hindi natin alam yung dalawang yan. Ano? So, hindi pa natin alam kung ang graph ay pag ganito ba or pag ganon. Basta tumatama kailangan dun sa y-intercept. So, kailangan mo ng second point. So, second point, titingnan natin ang slope para malaman natin kung saan pupunta yung second point. So, ang slope natin is negative 3 over 4.
So, since negative 3 over 4, pwede nating isulat yan as negative 3 over 4. No? Yung negative, pwede nating ibigay yan kay 3. So, magiging negative yung 3 and positive yung 4. No? Kasi negative yung 3, positive yung 4. Kasi ang negative number, pag dinivide ng positive number, negative divided by positive is equal to negative. So, yung y natin is negative 3. Ibig sabihin, bababa tayo ng 3 units. So, simula dito, bababa tayo ng 3 units. 1, okay, bababa tayo ng 3 units. So, dito may 1 dito, no? Dito is negative 1. So, 3 units is 1, 2, 3. Tigil ka dyan. Tigil ka dyan. And then, ang run natin is positive 4. So, tatakbo tayo ng 4 units. Dahil positive, pupunta tayo sa right. Kapag positive, papunta sa right. So, dito tayo tumigil. So, 1. So, meron tayong ditong 1. And then, dito is 3. 1, 2, 3, 4. So, therefore, yung pangalawang point ay nandito. Okay? And then, pag kinonekta mo yan, so lalabas na line is the graph. Yan yung graph nito. Okay? So, yan. Another problem, tigdalawa lang ang sagutan natin. Number 3. To number 3, 16x plus 9y is equal to 40. 16x plus 9y is equal to 40. Ang una natin ginawa is nilagyan natin ng plus yung 40. Kasi magkakaroon siya ng katabi mamaya, no? Plus 40. And then, kinopya ko itong 9y is equals to positive 40. 9y is equals to 9y is equals to positive 40. And then, itong positive 16x, pag nilipat natin sa kabila, positive 16x, nilipat natin dun sa position na yon, positive magiging negative 16x. And then, kailangan mawala tong 9 na to. So, i-divide lang natin to ng 9, di-divide natin to ng 9, di-divide natin to ng 9. Okay, so, yan, di-divide natin ng 9, divide natin ng 9, divide natin ng 9. So, 9 divided by 9 is y equals negative 16 over 9x. Y is equals to
negative 16x plus. So y is equals to negative 16x plus. Oops. Is equals to 16x plus. And then 40 over 9 is 40 over 9. Okay? So yun lang ang nawala. Hindi na natin pwedeng ma-simplify itong dalawang to kasi walang common factor. No? Wala silang common factor. So, meron ba kayo naiisip na number na pwede mag-divide sa 16 at 9? So, wala na. 1 lang ang pwede, except 1. Ganun din ang 40 over 9. Wala nang number na pwede mag-divide sa 40 at 9. Okay, so this is now ito na ngayong 40 over 9 ang pinaka lowest term, simplest term. Therefore, ito yung equation natin. This is the equation, the linear equation in slope-intercept form. Okay? Hanapin natin ang slope. The slope is negative 16 over x. Okay, yung coefficient ng x, kung ano man yung katabi ng x, that is the slope. Yung slope natin is negative 16 over 9. Kasi yun negative 16 over 9. Katabi ng x is the slope. And this is the y-intercept. Y-intercept is equals to 40 over 9. Or pag dinivide natin yung 40 over 9 is equal to 40 divided by 9 equal to 4.44444. 4 So kapag yung decimal point is walang katapusan na puro 4.4444 lang, pwede nating isulat yung dalawang number and maglalagay lang tayo ng bar sa taas. Okay, para to denote that this is infinite decimal infinite yung dulo. So since ang slope natin is 16 over 9, so parang masyadong malaki tong 16 na to. So kung magbibilang tayo kung ito yung graph natin, okay? Kung nakuha na natin ang y-intercept natin, magbibilang tayo ng 16. Minsan masyadong malaki, masyadong malaki. Minsan hindi na kumakasya sa papel natin or masyadong malaking kakainin. So ang gagawin natin is hanapin natin ang x-intercept para medyo mas madali mag-graph. X-intercept. Again, ang x-intercept, dahil x ito, x. And ito, at ang magiging 0 is yung y. May iwan yung x. Kasi nga, this is x-intercept. So, paano natin makakompute ang x-intercept? Babalikan natin yung original equation, 16x plus 9y. 16x plus 9y is equal to 40. And then yung y natin, yung y na to, ay papalitan ng 0. Okay? So, dahil tong y na to ay naging 0, 9 times 0, so mawawala na to. Because 9 times 0 is magiging 0, mawawala na to. So may iwan is 16x is equal to 40.
Then, di-divide lang natin to ng 16. Di-divide natin to ng 16. Okay? 16 divided by 16 is cancel. Natira is y. 40 divided by 16 is 2.5. Sa makatuwid ang ating x-intercept, ang y, oops, may mali. So, dito, pinalitan natin ng 0 ang y. So, dapat ito x to. Okay? So, sa moment ko, correct ko lang saglit ha. Okay, this is x. Okay, that's x. Okay, so 16x, nagkamali ako dito. This is not y. Dapat to is x. Okay, so nag-cancel to. Ibig sabihin, ang may iwan dito is x. Dapat x. So x is equal to 2.5. X is equal to 2.5 pag ang y is 0. So itong y, ginawa niya 0. Itong y, ginawa niya 0. So 0. This is the x-intercept. So meron na tayong dalawang point. X-intercept and y-intercept. Pwede na tayo mag-graph. Unahin muna natin itong medyo mas madaling i-graph kasi eksakto 2.5, no? So nasaan ang 2.5 ng x? So x 0, 0.5, 1. So itong graph naman natin is by 0.5. Simula sa 0, 0.5 plus 0.5 is 1, plus 0.5 is 1.5, plus 0.5 is 2, plus 0.5 is 2.5. So, andyan ang 2.5. And then, ang ating y is 0. So, hindi na tayo aakyat. Hanggang dyan na lang tayo kasi 0 ang y eh. So, therefore, ito yung x-intercept. No? X is 2.5 and y is 0. So, dito sa point na to, nag-i-intersection or nagko-cross yung graph ay yung x-axis. Okay? Then, hanapin natin yung pangalawang point. The y-intercept, x is 0. So, ito yung x-axis natin. Nasaan ang 0? Ito. So, tigil muna tayo dyan. Ano? And then, tingnan natin ng y. X is 0 and y is 4.44. So, since hindi eksakto yun, so x is 0, dito tayo tumigil. Then, akit tayo sa 4.4. 1, 2, 3, 4, 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.44. Okay? So, nandun yung point, estimated location ng point. And then, kapag meron ka ng dalawang points, andito na yung isang point mo,
And then, andito yung pangalawang point mo. Meron ka ng 2 points. Gagawin mo is, kukuha ka ng ruler at i-connecta mo na lang yung 2 points. Okay, kuha ng ruler, kukonekta yung 2 points. Yan. Yan ang, and that is the graph of 16x plus 9y is equal to 40. Of course, tuwing magagawa ng graph, kailangan may arrow sa taas at sa baba, may arrow sa kaliwa at kanan, okay, taas at baba, and then merong y para malaman that that is the y-axis. Dito naman sa x-axis, kailangan may arrow dito sa right side. Oops, wait lang ha. Medyo naglolo. I-close muna natin. Wait lang, restart lang tayo saglit ha. Oops, nangyari. Okay, so again, I was saying this is the graph of number 3, 16x plus 9y is equal to 40. Okay, so hindi na natin gagawin lahat, yung mga medyo mahirap lang ng konti. Letter B, write the linear equation y is equal to mx plus b in the form ax plus by is equals to c. Okay, so number 4, y is equals to 3x minus 3. Y is equals to 3x minus 3. Okay? Gagawin daw natin standard form. Ang gagawin natin, sa standard form, kung mapansin nyo, magkasama ang x and y. And then, nasa kabila yung constant. Yung number na walang sabing letter. Ang gagawin natin is itong y na to. So, since positive tong 3x, hindi na natin alisin tong 3x dito. Itong y, ang ililipat natin sa kabila. Pero kung negative ang 3x, yung negative 3x ang ililipat natin sa kabila para maging positive. Pero since positive ang 3x dito, hindi na natin siya gagalawin. Kasi positive na siya, no? Ang i-move natin ay itong positive y, positive siya dito. Pag nilipat natin sa kabila, magiging negative y.
Ito namang negative 3, kailangan nakahiwalay sa x and y. Transpose natin sa left to the left side. So yung negative magiging positive. So since 3x minus y is equal to 3, so pwede nating i-rewrite yan as 3x minus y is equal to 3. Okay? The linear equation is standard form. So since dahil nagda-graph tayo, ang pinakamabilis na pag-graph is kunin ang y-intercept at saka x-intercept. Okay? So since dito meron na tayong slope-intercept form, y is equals, no? y is equals to mx plus b. So ang y-intercept natin is negative 3. Okay? So yung y ay magiging negative 3 at yung x ay palaging 0 sa y-intercept. No? Yung y ang magkakaroon ng value negative 3 pero yung x 0 kasi y-intercept to. So meron tayong y-intercept. Next is what is the x-intercept? Ano makukuha ang x-intercept? X-intercept 0 ang y. 0 ang y. So kukunin natin tong ito, kunin natin to. Kasi pag ginawa natin 0 to, marami pa tayong gagawin, no? Eh pag dito, okay, so copy natin to. X minus y is equal to 3. Pareho rin sa given yan. No? Ito, saka ito, pareho lang yan. So, copy natin to. Okay? And then, gagawin natin 0 ang y. So, minus tong y magiging 0. Then, since 0 to, mawawala na to, magkakaroon tayo ng 3x is equal to 3. Okay, mawawala na to, no? And then, para mawala tong 3 na to, i-divide natin to ng 3, di-divide din natin to ng 3. So, 3 divided by 3 is 1. 1 times x is x. Parang nawala na yung 1 doon, no? Equals 3 divided by 3 is 1. Therefore, ang x-intercept natin, x is 1 and y is 0. So, palaging 0 ang y. Ang y, palaging 0 kapag sa x-intercept. So, meron na tayong dalawang point, x-intercept and y-intercept. Pwede na nating madrawing yung graph. X is 1, 0. This is x-axis, positive 1. This is 0. This is 0. Positive 1. Doon. And y is 0. Ibig sabihin, hindi tayo aakyat at hindi tayo bababa. So, therefore, that is point. X is 1 and y is 0. Then, ang y-intercept natin, okay, y-intercept natin, y-intercept, ang x natin is 0. 0 ang x natin. So, ito yung x natin. Ito yung 0. Then, sabi ng y, ang y is negative 3.
So, ibig sabihin, bababa tayo ng 3 units. -1, -2, -3. That's the second point. X-intercept, Y-intercept, and then kukuha tayo ng ruler at i-connecta natin yung dalawa. Okay? This now the graph for number 4 of letter B. Number 6, y is equal to 2/3 x plus 2. Y is equals to 2/3 x plus 2. Gawin daw natin ax plus by is equal to c. So dito, dahil meron tayong 3 dito, kailangan mawala muna yung mga fraction sa equation natin. Okay? So paano mawawala itong 3 na to? Lahat ito, okay? Lahat yan ay i-multiply natin. So ito at saka ito ay i-multiply natin ng 3. Okay? So kaya nagkaroon tayo ng ganitong equation. So 3 times y is 3y equals 3 times 2/3, magkakaroon ka dito ng 3 times. So yung 3 sa taas, magka-cancel sa 3 sa baba, ang maiiwan is 2x. 2x. And then wag nating kalilimutan, itong 3 na to, i-multiply din natin sa pinakahuling term. No, yung iba kasi nalilimutan na. So, magkakamali kayo ng sagot. So, yung 3, pag ni-multiply sa positive 2, magiging positive 6. Okay? So, again, since positive ang x dito, hindi na natin siya gagalawin. Instead, itong positive 3y, ililipat natin sa tabi niya. So, yung positive ay magiging negative. And then, itong positive 6 na constant, iiwalay natin sa mga letter, ilalagay natin sa kabila. So, positive 6, magiging negative 6. And then, 2x minus 3y is equal to negative 6. Now, that's the linear equation in standard form. Para mag-graph natin, kailangan natin mahanap ang x and y intercept, starting with the y-intercept. Ito yung original equation. This is the y-intercept, positive 2. O ibig sabihin, yung y mo ay magiging positive 2. And then x is always 0. No? Pag sinabing intercept, yung isa is 0. Yung isang axis is 0. So again, saan nakuha tong positive 2 na to? Ito, the y-intercept, positive 2. Positive 2. And then, bakit naging 0 to? Palaging 0 ang x kapag hinahanap natin ang y-intercept. Okay, so meron na tayong y-intercept. We're now going to solve for the x-intercept. Or, sa x-intercept, ang 0
palagi ang y. 0 palagi ang y. So, kukopyahin ko lang tong equation na to. 2x minus 3y is equals to negative 6. No? Gagawin kong 0 ang y. Yung y gagawin natin 0. So, 0 times negative 3. Negative. So, itong negative 3. Times mo sa 0 is equals to 0. So, mawawala na to. Ang matitira na lang is 2x equals negative 6. Para mawala itong 2 coefficient na 2 na to, i-divide natin to ng 2, di-divide natin to ng 2. 2 divided by 2 is x. Negative divided by positive is negative. And then 6 divided by 2 is 3. So, since negative dito, negative dito. So, ang x is negative 3. Sa makatuwid sa x-intercept, ang x is negative 3, habang ang y is 4. So, palaging 0 ang y sa x-intercept. So, pwede na natin i-graph. Simulan natin tong x. X is negative 3. So, ito yung x-axis natin. Again, kailangan may mga arrow yan. And then, nakalagay dito x para malinaw na this is x-axis. Meron ding arrow sa kaliwa. So, nasaan ang negative 3, 0? So, ito yung 0, negative 1, negative 2, negative 3. And then, ang y natin is 0. So, ibig sabihin, hindi tayo aakyat, hindi rin tayo bababa. Then, therefore, this is x is negative 3 and y is 0. Okay? Doon tayo sa second point. X is 0. X is 0. And y is positive 2. So, ito yung x-axis natin ulit. In 0. And then, y is positive 2. X is 0. And y is positive 2. So, x is 0. And then y is positive 2. Positive 1. Positive 2. That's the second point. And connect the first point and the second point. This is the graph of the equation. By the way, dito naman sa graph table na to, the values are increasing. The length of each unit is by 0.5, 0.5. No? So 0, pag umakyat tayo is positive 0.5. And then pag akyat ulit natin is 1 plus 0.5 is 1.5 and 2. No? So, ang hatian dito is by 0.5. Ganun din dito sa negative side ng x-axis, negative 0.5x, negative 1, negative 1.5, negative 2.
Okay, so yun yung dalawang point. Kapag kinonect natin yung dalawang point, this is now the graph of for number 6. Okay, so that's the end. That's all.